Magandang good morning! Today's videos mga ka-viewers, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba mag-download ng mga sound effects sa YouTube nang walang copyright. So, kung gusto nyo malaman kung paano nga ba mag-download, of course, don't forget to watch these videos until the end. Today's mga ka-viewers, andito tayo sa aking home screen. At ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano nga ba mag-download ng mga sound effects sa YouTube nang walang copyright at paano nga ba natin maiko-convert sa MP3. So, umpisahan na natin. Alam ko naman na ito yung hinihintay nyo. So, unang-una kailangan natin pumunta sa YouTube. So, click natin itong ating YouTube. Ayan, click natin yan. And sa YouTube, of course, isi-search natin dito yung sound effect na kailangan natin hanapin. So, like for an example, type ko dito yung YouTube sound effect. So, ayan, and then search natin. So, maghahanap tayo dito sa mga sound effect na dito. Napakaraming yung mapagpipilian. So, hahanapin nyo lang yung walang copyright. So, maghahanap tayo dito. Okay. So, hahanapin ko yung pinakamaganda. Okay. Hanap. Scroll down lang kung may napili kayong mga ka-viewers na maganda. So, ito. So, 25 free funny sounds for comedy videos. So, ito maganda din. Wala siyang sound effect. So, hanap tayo ulit dito. Okay. Madami dito mapagpipilian na maganda talaga. Ito, maganda din. Pero kanina, para may napili na talaga ako kanina. Ito, maganda din siya, no? So, funny sound effect for YouTube videos, how to get copyright free. Ito. So, dito maghahanap tayo dito sa taas ng funny sound effect. So, search lang natin yan para makapaghanap tayo ng napakaganda. So, ito maganda, oh. Oh, ang dami niyang mapagpipilian, oh. Ayan, ganda, no? Dami din, oh. May nakita ako kanina dito. So, try lang natin dito. Balik natin ulit. Kasi kanina may nakita talaga ako dito pala. Ito pala yung aking na-try kanina. O either ito. Ito. So, try natin to. So, di ba maganda siya? So, ngayon, i-download natin siya. So, paano nga ba mag-download? So, click lang natin itong share. Dahil kukunin natin yung link niya. Okay. So, dito, may nakikita kayong copy link. Click natin yan. Dahil ikakopy natin yung link niya. So, automatic na nakopy na siya. So, ngayon, pupunta tayo doon sa Google. So, pupunta tayo sa Google. Okay. Okay. Dito sa Google, click natin itong ating Google. And then, dito sa search bar na to, i-click natin yung YouTube to MP3. So, and then search, click. And then, nakikita nyo ito. So, click natin to. Oh, itong link na to, search natin, click natin yan. Okay. So, ngayon, ang kailangan natin is yung ating YouTube MP3. So, okay na yan. And then, dito sa baba, i-click lang natin itong moment. Dito, nakikita nyo dito, search or paste your link. So, kanina, na-click natin yung link. So,
ipipaste lang natin dito yung ating link. Automatic na. Ayan. Click lang natin tong paste. Ayan. Nakikita nyo yung paste na yan. Again. So, itong paste natin. Ayun. Basta, pag naka-paste na. Okay. Ipipaste lang natin to. Click natin yung paste. Ayan, automatic, diba, na pag na-paste nyo, andun na siya. Naka-copy paste na siya. And then, click natin itong converter to MP3. Click natin yan. Ayan. So, okay. Click lang natin yan kapag bago pa kayo. Okay, mga ka-viewers, andito na tayo, mga ka-viewers. Ang gagawin natin is click natin itong download. So, pagkatapos neto, pag na-click nyo na yung download, aantayin nyo lang, andito na sa baba. Ayun, pwede na siya, pwede nyo rin na i-open nyo ito. Open yung link na yan para malaman natin. At i-check natin kung pumasok nga ba yun sa ating app na ginagamit to check. So, click natin yan. Ayun, di ba? Ang ganda. So, ayun. So, balik tayo ulit. So, maghahanap tayo ulit ng panibago ulit. So, pupunta tayo ulit sa my YouTube. Back tayo ulit kasi maghahanap tayo ng panibagong i-download natin. So, like for example, click natin ulit yung ating YouTube. Same as usual. Pag na-click na yung YouTube, maghahanap kayo ulit ng mga sound effect na gusto nyo. So, hanapin dito yung natin yung sound effect. Sound effect. Okay. Ayun. So, sound effect. Ayan. Dami naman dito mga sound effect. Maghahanap tayo dito sa taas. Sound effect. Sound YouTube. Sound effect. No copyright. So, lagi nating hahanapin yung walang copyright. So, click natin tong parang search and then maghahanap tayo na dito ng mga sound effect. So, ito, what is the best sound effect you should use? Okay. So, ito, para maganda yata ito, maganda din. 25 free funny sound effect for comedy video. So, try natin ito. So, ito, meron siyang 25 free funny sound effect. Subukan natin to. At saka, copyright free. Ibig sabihin, wala siyang copyright. Ayun, maganda. Okay. Suspense. Ayun, may cricket sound din. Yan ang pinaka-importante minsan yung cricket sound. Ayan, yung funny sound effect. Ayan. So, pag ito gusto nyo mga ka-viewers, pwede nyo na ulit i-download ito. Click nyo lang ulit yung share. So, stop na natin yan. So, click lang natin tong share. Ayan. And then, of course, copy link again. So, ayun, nakopy na, diba? Nakita nyo na. So, after na nakopy nun, balik tayo doon ulit sa my Google. Okay. Okay. So, sa Google search engine, hanapin natin ulit. Ita-type natin ulit yung YouTube MP3. So, ito na kanina yung nagamit natin. Ayan. So, bali ita-type ko ulit para maganda yung makuha nyo talaga. So, YouTube to MP3.
And then, search lang natin. Ayan. Okay, so ngayon mga ka-viewers, naalala nyo kanina yung ating ginamit na link ay ito. So ngayon, hindi natin siya gagamitin. Hahanap tayo ng ibang link na pwede naman natin gamitin. So maghahanap tayo dito sa baba. Isuscroll down lang natin dito. Okay. So, try natin itong download MP3 from YouTube. So, click natin itong link na to. So, click natin ito. Ayan. So, ngayon, sa ano na to, dito, ipipaste lang natin dito yung ating link na kinuha kanina. So, ngayon, click lang natin yung allow. Ayan. Okay, cancel. So, ayan, kakancel lang natin. So, ngayon, pindutin natin yung download. So, click natin yung download. Ayan, 'di ba? Ang dali. So, pwede natin i-open. Ayun. Yeah. Ang galing. Ito na siya. So, ang ganda. Ang ganda pa ito. So, madali lang siya. So, i-X lang natin itong daming mga ano. So, ngayon, mga ka-viewers, okay. So, ngayon, babalik tayo sa ating app na ginagamit para i-check natin kung pumasok nga ba yung ating mga na-download na mga sound effect. Titingnan natin sa ating files. Ayan, click lang natin ito. And then, click natin yung ating files kung pumasok nga ba siya. So, titingnan natin, check natin. Pupunta tayo dito sa ating audio. Click natin yung ating audio. Eto, pumasok na nga siya, oh. Pero as usual, hindi natin siya mabubuksan. So, maghahanap tayo ng app. Kahit buksan nyo siya, hindi nyo maririnig. Wala kayong maririnig dyan. So, yung ginagamit ko palagi ay yung aking Power Director. So, click natin itong ating Power Director kung meron na tayong mga sound effect. Ayan. So, click natin. So, okay. Ngayon, pindutin natin itong ating new project dahil tatry natin siya na tingnan doon sa ating music. So, click lang natin itong music. Ayan. And then, click natin yung ating download dahil nga dinownload natin siya, natural na mapupunta siya sa download. So, ito na yung ating sound effect. So, subukan natin. Oh. Ganda, 'di ba? Ayan na. Tapos ito naman yung sa my laughing sound effect, ito 'yun. Oh. Ang ganda. Meron na tayo. Subukan nga natin 'to. So antayin lang natin. Antayin lang natin na bumuo yung 100. So, ngayon dito tayo. Ayun. So, ngayon mga ka-viewers, pwede nyo naman siyang i-cut. Tulad neto, i-cut nyo. Press nyo lang. Kumbaga, pindutin nyo lang yung ano ba yan? Pindutin nyo lang yung dito. Tapos, pwede nyo siyang i-cut. Ayan, pindutin nyo lang. And then, of course, ayun, may nakikita kayong parang, ano, sundang baga, sundang. Ayan, so cut lang natin to para alam nyo kung paano. Para hindi mag-wasting time. So, ayan, tapos delete lang natin. So, ayun lang siya. Oh, 'di ba? So, Tapos yung funny sound andito banda ata. Oops. Ganda.
Andito yung funny sound eh. Basta hanapin nyo lang siya. Maganda siya. Ayan. Okay? So, ganun lang mga ka-viewers. Ganun lang kasimple. So, mga ka-viewers, balik na natin ulit. I hope in this videos mga ka-viewers marami kayong natutunan kung paano nga ba mag-download ng mga sound effect na walang copyright dito sa YouTube. So, if you like these videos, please comment down below and give me a thumbs up. And of course, please don't forget to subscribe and click the button down below para lagi kang updated sa bago kong video. Sa muling pagkikita, cheers!